Good afternoon mga kamotorsiklo. Today magkakabit tayo ng RCB caliper. So yung Aerox kasi namin is naka dual disc brake yung front niya. So pag pinalitan to ng RCB, kailangan left and right din yung papalit nating caliper. So yung right, wala naman kami naging problema, nakakuha naman kami. Magiging issue lang dito is yung pang left side. Wala kasing caliper na ready for dual disc brake, which is yung nasa left side. So ang mangyayari dito is magko-convert kami ng caliper, which is RCB rin naman, para mag-fit siya doon sa left side. So ito yung version na nakuha namin ng RCB caliper. Identical naman ito, left and right. So yung pang left side, ang nabili namin is pang Honda Click. Ayan. So yan, identical na identical yung dalawa. I-convert lang namin tong left side para maikabit siya dito sa dual disc brake. So yan guys, papakita natin, co-convert na natin to. Then i-fit natin dito sa dual disc brake nating Aerox.
yan guys, bali naikabit na namin yung left and right na caliper dito sa ating Aerox. So, ayan, kung mapapansin nyo, itong left side, ito yung pang-click na kinonvert namin. Naggawa lang kami ng panibagong bracket para maisalpak dito sa yun niya sa left side. Bali yung caliper na ginamit is pang-click. Then yung sa right side, ayan, ginamit naman namin is ayan, pang Mio. Nag-adapt lang din kami uli ng bracket para maisalpak siya dito. So ayan, okay na yan guys, nagagamit naman na yan. Pero ngayon, magkakabit uli kami ng panibagong product ni Racing Boy, which is ito naman yung brake master, RCB na E2 series, left and right. Magpapalit kami nito kasi mas malaki yung pinaka-bomba nito, 14mm compared to sa nakakabit ngayon. So mas tutugma siya dito sa kinabit nating caliper kasi dalawa na to eh. So mas kailangan natin na mas malakas na brake master. So ito yun guys, universal naman ito. Pakita ko na lang yung itsura niya. So ayan siya guys. So ito yun, papakita rin natin, kakabit natin ngayon. So ayan guys, naikabit na natin yung brake master na E2 series, yan, left and right. Yan. Then pagdating dito sa brake master na hose, so nabili lang namin to sa shop for 180 pesos isa. Then dito naman sa banjo bolt, bali nagfabricate lang kami ng tornilyo mahaba. Bali binutasan namin siya sa mismong gitna. Then dito sa mga banjo bolt, yan dito, may mga butas yan para pumunta dito sa brake hose yung fluid. So naikabit na rin namin yan dito sa left and right na caliper. So yan, nakaporma na yan. Bali ngayon ibibilid na lang namin siya guys.